Hi guys! Ako nga pala ulit si Kuya Lloyd at welcome sa Lesson 3 ng course nating Introduction to Programming. So ngayon, we're gonna study about the basic programming concepts. So by the end of this lesson, sana we're able na to understand data types, variables, programming operations, conditionals, and loops. And number two, we're able to find out about arrays and strings. And number three, we're able to learn to write algorithms or pseudocode with the basic programming concepts. So let's proceed. Data types, variables, programming operations, conditionals, and loops. Data types. So data type represents a type of data which you can process using your computer program. It can be numeric, alphanumeric, decimal, etc. Common data types include character, integer, float, array, and string. So basically, data type ay ito yung gusto mong maging property nung magiging value ng variable na gagamitin mo dun sa program mo. So if for example, sinet mo na siya na maging integer yung particular variable, so yun na yung magiging data type niya all throughout your program. So that's how data type works. Next, variables. Variables are the names you give to computer memory locations which are used to store values in a computer program. A variable name can hold a single type of value. For example, if variable A has been defined as an integer type, then it can only store an integer for a value. So, variable ay basically container ng values. So, pero one thing na dapat nating i-take note sa variables ay kung ano yung sinet mong data type niya sa simula nung program mo, sa simula nung pag-code mo, yun na yung magiging data type niya all throughout your program. Ayun. So, kung sabi nga dun sa example, if integer siya originally, then in the end, integer pa rin dapat siya. Kasi hindi ka pwedeng mag-perform, for example, ng operation doon sa variable na integer na if yung operation ay pang character, for example. So, yan. Operations. There are multiple operations that can be performed on variables. The following are the main examples of programming operations. So, printing, assignment, arithmetic operators, relational operators, and logical operators. So, let's start with print. So, the print operation is used to display the values of variables and character and string constants. So, as the name suggests, yung print ay pag-output ng display ng values of variables or if you like or if yun yung need, pwede rin na pag-output or pag-display ng character or string constant. So string, mas matututunan pa natin yan mamaya, pero string yun usually yung pagre-represent sa programming ng words and phrases. Ayan. Kasi when we say character, ano lang siya, single letter or single character. Ayan. Okay. So if gusto nating gamitin yung print operation sa paggawa, for example, ng pseudocode, so ganito yung basic pseudocode syntax niya. So just use the keyword print. Tapos if for example, gusto mo mag-print ng character constant, let's say for example, letter A. So ayan, usually gumagamit tayo ng single quotation mark. Tapos if for example, gusto mo mag-print ng string or ng word or ng phrase, for example, hello world. So ayan, ilalagay mo lang din siya sa loob ng single quotation mark. Ngayon, if for example, gusto mo mag-print ng value ng isang variable, so let's say for example, meron kang variable x. Tapos, let's say, gawin natin ang value ni x ay 3. So, i-discuss ko later kung paano maglagay ng value sa variable. So, print x. Yan. So ito wala na usually na quotation mark kasi variable naman yung ipiprint, hindi naman character or string constant. So yan. So kapag inano natin yan, nirun natin yan, so ganito dapat yung magiging itsura niya.
So, yung constant character A, tas yung string natin na hello world, tapos yung value ni A na 3. Alright. Next, na operation na pwede natin gawin sa variables ay assignment. So there are two ways to assign a value to a variable. Number one, inline assignment. So this is used to assign a constant value or formula to a variable with the use of the equal sign. Next ay user input. So this is used when the value to be assigned is required to come from the user. So yung inline assignment, ito yung ginawa ko kanina dun sa A, sa variable A. So inassign na natin siya ng value sa code gamit yung equal sign. Tapos hindi lang pala value yung pwede nating i-assign sa isang variable, pwede ring formula. Ayun. So to try yung variable assignment sa pseudocode, ganito siya. So, for example, variable x is equal to 2. So, yan yung pag-a-assign. Yan yung example ng pag-a-assign ng constant value sa variable gamit yung equal sign. So, inline assignment yan. Ito naman, variable y is equal to x plus, for example, 4. So, ito naman yung example ng pag-a-assign ng formula sa variable. So, considered pa rin na inline assignment yon. Tapos, if gusto nating maglagay ng or manghingi ng user input para, for example, kay variable z. So, let's just type the keyword user underscore input. Ayan. Tapos, make sure lang na alam ni user na nanghingi ka ng input. So, pwede ka print ng string na nagsasabing input an integer. Para alam niya kailangan niya mag-input ng integer. Ayan. Tapos, print lang natin si x, print y, then print z. So, ganito dapat yung kalalabasan niyan. So, input an integer, let's say 18, enter. So, yan. Ganyan dapat ang kalabasan yan. So, si x, si y na x plus 4, na equal sa x plus 4, 2 plus 4. Tapos, yung in-input natin na integer for variable z na 18. So, yan. Ganyan dapat yung lumabas. Okay. Next sa assignment, arithmetic operators. So, arithmetic operators, so basically para lang siyang yung basic operations of mathematics. Ayun. So pwede rin natin gawin 'yon sa variables. Pwede natin gawin 'yon sa variables and constants, or pwede natin gawin sa constants lang. Ayun. So basic operator, ayan, addition, plus sign. So ina-add niya yung two variables or two values. Tapos subtraction, yung minus sign. So ima-minus lang niya yung dalawang values. Tapos multiplication, so yung asterisk. So yung multiply lang niya yung two values. Division, slash. So inaano niya lang, dinedivide niya lang yung value 1, tapos dinidivide niya yung sa value 2. Tapos ito lang yung medyo bago na konsepto. So yung modulo, kung tawagin, na dinedenote ng percent sign. So ang ginagawa naman niya, binibigay niya yung division na operator siya. Pero ang ginagawa niya, sa halip na yung quotient yung ibibigay niya, yung remainder yung ibibigay niya. Ayun. So kunyari, variable a is equal to 1 plus 2. Tapos print a. May value niya 3 kapag nirun mo siya. So kunyari naman,
gusto mo lang i-print si 5 times 2. So, ang kalalabasan niya, 10. Okay. Kunyari naman, A is equal to 5, tapos B is equal to 2. Say we want to print 5, A divided by B. Tapos we want to print then A modulo B. So, ang magiging sagot nito ay 2 and 1. 2 and 1 yung ma-display na value since when we print just A divided by B, so ang magiging sagot nito ay, di ba dapat 2.5? Pero since integer yung inassign natin na value kay A at B, so hindi niya na-recognize yung decimal value or yung float. Kaya 2 lang yung i-display niya. Tapos, since modulo naman yung ginamit natin dito sa pangalawang print, so A modulo B, so we know na 5 divided by 2 is equal to 2, remainder 1. Kaya nagkaroon ng 1. Ayan. Okay. Next, relational operators. So, ito namang operators na to ay ginagamit para sa conditions. So, dalawang equal sign. So, ginagamit siya to check if two values are equal or not. So, if equal, ang ilalabas niyang value ay true. If not, then false. Tapos, second na relational operator, yung not equal. So, ang symbols na ginagamit natin ay exclamation point at isang exclamation point at isang equal sign. So, sina-check naman ito if yung yung two values rather ay equal or not. So, kapag not equal yung dalawang values, ang ilalabas nitong value ay true. If naman equal, false. Greater than operation, so i-check naman ito if yung value sa left ay greater than dun sa value sa right. If true, if greater si value sa left, then ang ilalabas nitong value ay true. Tapos if hindi naman, then false. Tapos fourth, less than. So kabaliktaran lang ng greater than. So kapag yung value dun sa left ay less than dun sa value sa right, then true. Kapag naman hindi, then false. Tapos, itong greater than or equal, so, i-check lang if yung value sa left ay greater than or equal dun sa value sa right. If yes, true. If not, false. Tapos, same with less than equal. If yung value sa left ay less than or equal dun sa value sa right, then true. If not, then false. Yeah. So, may utilize natin or mas magagamit natin itong mga relational operators na to later on kapag nagdi-discuss na tayo ng conditionals. Next and the last set of operators ay logical operators. So, ito naman ay based sa Boolean algebra. So, that's why super important na bago kayo mag-program ay meron kayong background sa Boolean algebra kahit paano. Or sa propositional logic. Ayan. So, una muna, yung AND operator. So, ang symbols na ginagamit natin ay dalawang ampersand. Tapos, if parehas na true, yung dalawang statements dun sa left and right nung AND operator. So, then, yung value ng buong statement ay true. If naman merong isang false dun sa dalawang statements, then automatic false yung buong statement. Next, yung OR operator na dinedenote ng dalawang bar symbols. So, yung vertical line. Ayun. So, yung logical operator OR ay
true if at least isa doon sa dalawang statements na kino-compare niya ay true. So, nagiging false lang siya kapag yung parehas na statements na kino-compare niya ay parehas false. Ayun. Tapos next, yung not operator. So, iaano lang nun, i-reverse lang nun yung yung logical state nung operand niya. So, if for example, merong isang statement na true, pero ninot mo siya, so magiging false siya. Meron namang meron namang statement na false, tapos ginamitan mo ng not na logical operator, so ang ending magiging true siya. So again, babalik ta rin niya lang. Tapos, ayun, dinedenote siya ng single exclamation point. Ayan. So, magagamit natin yung relational operators at yung logical operators ng mas maiintindihan natin yung paggamit sa kanila kapag gumamit tayo ng conditionals. So, ano yung conditionals? Decision making is critical to computer programming. There will be many situations when you will be given 2 or more options and you will have to select an option based on the given conditions. There are 3 main conditional statements. So, meron tayong tatlong klase ng conditional statements. If statement, if-else statement, then if-else-if else statement. Ayun. So, basically, yung conditionals, yung kung napanood nyo, yung doon sa algorithms natin, yung sa paggawa ng flowchart. So, yun, di ba yung diamond doon? Yung diamond na object, doon natin nilalagay yung mga yung part ng algorithm na kailangan ng yes or no na sagot. So, parang sa pagko-code, conditionals naman yung tawag sa ganun. Yung meron tayong tinetest na conditions. Tapos if mag-true or mag-false, then tsaka palang mangyayari yung mga statements under it. Ayan. Unahin natin yung if statement. If statement checks the given condition and if it finds the condition true, then the conditional body is entered to execute the statements inside it. So, magbigay na lang agad ako ng example. Kunyari, A is equal to 2. If A is less than or equal to 2, print true. Ayan. So, inassign na natin na 2 yung value ni variable A. Tapos naglagay tayo ng if statement na if A is less than or equal to 2, print the word true. Ayan. So, since A is equal to 2 at tama na nami-meet niya yung condition na to na less than or equal to 2 siya, then dapat ang maging sagot dyan ay, ayan, true. Next ay if-else statement. An if statement can be followed by an optional else statement which executes when the Boolean expression is false. An if-else statement is useful when we have to take a decision out of 2 options. So, if-else statement ay kakabit lang din siya ng if statement, pero it's just that meron kang ine-expect na mangyari kapag kunyari hindi na-meet yung condition mo na nilagay mo after ng if. So, okay. Proceed tayo dun sa example natin kanina. So, if, for example, lalagyan ko to ng else, tugtungan natin siya ng else. Print false. So ngayon, kapag kunyari, yung value ni A, kapag hindi less than or equal to 2,
Sa halip na mapupunta siya dito, sa halip ng ipiprint niya ay true, ang ipiprint niya, false, yung word na false. So, ibahin natin yung value ni A, gawin nating 3. So, kapag ginawa natin yan, so hindi na siya pasok dito sa condition na to kasi 3 is already greater than 2. So, ang condition natin dapat less than or equal lang siya sa 2. So, papasok siya dito sa else, print false. So, eto na yung lalabas sa kanya. False na. If, else statement. An if statement can be followed by an optional else statement, which is very useful to test various conditions. While using if, else statements, there are a few points to keep in mind. An if can have 0 or 1 else's, and it must come after an else if. An if can have 0 to many else ifs, and they must come before the else. Once an else if succeeds, none of the remaining else ifs and the else will be tested. So, yung if else statement, basically, ang ginagawa lang niya ay para lang siyang dagdag sa if else statement. Pero, gusto mo kasing mag-test pa ng additional one or more conditions. So, di ba meron ng existing condition si F mo. Tapos kung gusto mo pong pangdagdagan ng one or more conditions na kailangan i-test yung program, so doon ka nagagamit ng if else. So, keep in mind na if si F ay mag-false, tsaka pa lang siya papasok doon sa unang else if. Tapos, if naman, for example, dun sa unang if, mag-true na siya. So, hindi niya na i-execute lahat ng else ifs after. If yung condition mo sa una mong if at lahat ng conditions mo sa lahat ng else ifs mo ay hindi nag-true. So, dun lang siya papasok kay else na statement. Okay, example. Example, x is equal to 5. If x is equal to 5, print x is equal to 5. Else if x is less than 5, print x is less than 5. Else print x is greater than 5. Ayan. So, if, for example, si x ay equal sa 5, so, ito yung if else statements natin. So, if x is equal to 5, sabi, print x is equal to 5. Pero, since x nga is equal to 5, so dito siya papasok. Magpiprint siya ng x is equal to 5, yung program, at hindi niya napapasukan tong else if, tsaka yung else. Ngayon, if for example, gawin natin tong 3. So, since x is now equal to 3, so, if x is equal to 5, yung condition natin dun sa if, so, magpo-false na yan since x is equal to 3. So, dito na siya magpo-proceed sa else if. Else if x is equal to, else if x is less than 5. So, since 3 is less than 5, magtutrue to. Ang ipiprint ng program ay ito. X is less than 5. At hindi na siya papasok dito kay else. Ngayon, if gawin naman natin tong 100, for example, so,
Hindi siya papasok kay if, since hindi equal si x kay 5. Hindi rin siya papasok kay else if, since 100 is not less than 5. So, dito siya papasok kay else. Ang mapiprint ng program ay x is greater than 5. So, yan. Ayan. So, let's take a look naman sa example na to. So, dito gagamit tayo ng logical operators. So, x daw ay may value na 5. Tapos, if yung value ni x ay less than or equal sa 5 and yung value ni x ay greater than 0, print true, else print false. So, and yung logical operator natin, so take note na kapag end, dapat yung statement sa left at statement sa right niya ay parehas true para maging true, para pumasok tayo dun sa condition na to. So, ang value ni x ay 5. So, 5 is less than or equal to 5. So, true yung statement 1. 5 is greater than 0. True din yung statement na pangalawa na to. So, papasok siya dito. Ang ipiprint ng program na to ay true. Kapag ang ginawa naman nating value ni x ay 6 na, so 6 is less than or equal to 5. False kasi mas malaki si 6 kay 5. So, magiging false na tong unang statement. So, since end yung logical operator natin na kailangan true yung statement sa magkabilang side niya para maging true siya. So, since nag-false na yung unang statement pa lang, yung nasa left na statement pa lang, so false na agad yung buong statement na to. Hindi na siya papasok dito kay if statement na to, papasok na agad siya kay else. Ang i-print ng program, false. Ngayon, kung gagawin naman nating OR to, ayan. So, let's say, equal pa rin si 6, equal pa rin si x kay 6. So, 6 is less than or equal to 5. False yan, kasi mas greater than 5 nga si 6. Or, x is greater than 0. 6 is greater than 0. So, true to, at magiging true din yung entire statement kasi ang gamit nating logical operator ay OR. Kahit na false yung statement sa left side ni OR, true naman yung nasa right side. So, ang condition ni OR, basta kahit isa dun sa dalawang statements niya ay true na siya. So, kaya papasok siya dito, ang ipiprint niya ay true. Yung program ang ipiprint ay true. Ngayon, kapag kunyari naman, ikukulong natin yung buong statement na to at lalagyan natin siya ng not sa umpisa. So, since we know na yung statement sa loob ng parenthesis na to na ginawa ko, na kinulong ko sa parenthesis, ay true na. So, since alam natin na yung not operator ay babaligtarin niya lang yung value ng statement beside it. So, since we know na this is true, magiging false siya since nasa loob siya ng not na operator. So, false na yung ilalabas na value nito. Hindi na siya papasok sa condition na to. Dito na siya papasok sa else. Ang ipiprint ng program ay false. So, yeah. Let's proceed sa loops. Almost all the programming languages provide a concept called loop, which helps in executing one or more statements up to a desired number of times. All high-level programming languages provide various forms of loops, which can be used to execute one or more statements repeatedly. Two main types of programming loop are while loop and for loop. So, eto namang loop, from the name itself, kapag meron kang statements na gustong i-perform ng paulit-ulit hanggang sa makareach siya ng certain number of cycles,
then kailangan mong gumamit ng loop statement. Kailangan mong gumamit ng loop condition. Okay. So, isa sa types ng loop ay yung while loop. A while loop keeps executing its body till a given condition holds true. As soon as the condition becomes false, the while loop comes out and continues executing from the immediate next statement after the while loop body. So, ito yung pinaka ginagamit na form ng loop. So, para lang din siyang if, pero ito naman habang true yung condition nung loop, paulit-ulit niyang i-execute yung statement inside it. Hindi katulad ng if statement na kapag true yung condition nung if statement, isang beses lang niya i-execute yun. So ito, hanggang sa true yung condition, ma-execute yung statements inside the loop. Okay, so example. Okay, let's take a look sa example na to. So, x is equal to 0. Tapos, ito yung while loop. So, while x is less than 10, print x. Tapos, x is equal to x plus 1. So, habang daw si x ay mas maliit sa 10, ito yung mga dapat gawin ng program. So, ipiprint niya yung value ni x. Tapos, i-update niya yung value ni x. So, first time natin maka-encounter ng ganito na yung variable, yung value niya ay formula na nandun din yung same variable. So kapag ganun, you have to keep in mind na yung same variable na nandoon sa formula ay yun yung existing value ng variable. Sa case na to, existing value ni x. Tapos itong x na to na nasa left ng equal sign, yun yung magiging resulting value ni x. So for example, try natin i-simulate yung program. So x is equal to 0 daw. So since x is less than 10, papasok siya dito sa while loop, ipiprint niya si x. So ipiprint niya si value ni x that time na 0. Tapos x will become x plus 1. So x will become 0 plus 1, then new x will become 1. Kasi 0 yung existing value ni x plus 1. So now, x will become 1. Tapos, i-check niya ulit, pasok siya dito, pasok pa rin siya dun sa condition since 1 is still less than 10. So, ipiprint niya si 1. Tapos, i-update na naman yung value ni x. So, dadagdagan na naman ng 1, magiging 2 na. Pasok pa rin siya dito. So, ipiprint yung value ni x na 2 na this time. And so on. Hanggang sa maging 10 na yung value ni x. Tsaka pa lang siya magpo-false. Tsaka pa lang siya lalabas dito sa loop. Tsaka pa lang mag-i-end yung program. So, kapag nirun natin to, so ito yung program para mag-print ng i-print yung numbers from 0 to 9. Ayan. So, that's how while loop works. Okay. Next, I see for loop. A for loop has two parts, a header specifying the iteration and a body which is executed once per iteration. The header often declares an explicit loop counter or loop variable which allows the body to know which iteration is being executed. For loops are typically used when the number of iterations is known before entering the loop. For loops can be thought of as shorthands for while loops which increment and test a loop variable. So yung for loop, para lang siyang variation ng while loop. Mas convenient na version ng while loop si for loop given na meron kang counter. Tapos, meron kang particular number of iterations in mind. Tapos, merong constant increase or decrease value lang si counter mo para makarating siya dun sa kung ilang number of iterations lang yung kailangan mo. So, for example, etong
ano natin kanina, while loop natin kanina, if i-convert natin to for loop, magiging ganito lang siya. So, for x is equal to 0, x is less than 10, x plus plus. Print x. So, ganito lang to kaigsi if gagamit tayo ng for loop. So, merong 4 main parts yung for loop. So, i-declare mo una yung initial value ng counter mo. Tapos next, i-declare mo yung condition ng for loop mo or kung kailan mo gustong huminto si for loop sa pag-execute ng statement niya. So, sa case na to, sinet mo siya na mag-stop kapag naging greater than or equal to 10 na si x. Tapos eto yung pag-update mo sa counter mo. So, x++, widely used na statement siya na equivalent lang din sa x is equal to x plus 1. Ayun. Tapos yung statement mo lang, print x. So, bale, ang mangyayari dyan, ganito yung yung flow. So, aalamin muna niya yung initial value ni x. Tapos, i-check niya kung pasok pa sa condition. If yes, ipa-perform yung statement inside the for loop. Tapos tsaka palang gagana, after nun, tsaka palang gagana tong pag-update sa counter, yung x++. Tapos, balik ulit siya dun sa pag-check kung okay, kung pasok pa siya sa condition ng for loop. If pasok pa, then gagawin niya ulit yung statement. Tapos, mag-x++ ulit. Tapos, i-check ulit kung pasok pa sa condition, and so on. So, kapag nirun natin yung, lesson na natin. Kapag nirun natin to, itong for example ng for loop na to, ito pa rin yung kakalabasan. Break statement. When the break statement is encountered inside the loop is immediately terminated and the program control resumes at the next statement following the loop. So, if for example, ito, halagyan natin ng if x is equal to 5, break. Ayan. So, if nira natin to, kapag daw dumating sa point na si x ay 5 na, magbe-break na daw yung loop. So, ang mangyayari, ang mapiprint lang ay yung values ni x from 0 to 5. Kasi pagdating niya ng 5, lalabas na siya sa loop. So, ganun yung ginagawa ng break statement. So, eto na lang yung magiging output niya. 0, 1, 2, 3, 4, 5. Continue. The continue statement works somewhat like the break statement. Instead of forcing termination, continue forces the next iteration of the loop to take place, skipping any code in between. So if for example, maglalagay tayo ng continue statement bago yung print. So let's say if x is equal to 3, continue. Ayan. So, ito naman sa program na to, so if yung x maging equal sa 3, so i-execute niya yung continue na statement. So, ang mangyayari, hindi niya na ipe-perform yung statements after ni continue. Ito yun, yung print x, tapos yung pag-check if x is equal to 5. Magpo-proceed na agad siya sa x++ sa pag-increment ng counter. Tapos, ang next ng condition na iti-test ay is x equal to 4 less than 10. So, tapos magtutuloy-tuloy pa rin yung for loop at magbe-break lang siya ulit kapag x is equal to 5 na. Ayan. So, ang magiging resulting output nitong program na to ay ito.
0 to 5 pa rin, pero nawala lang si 3. Kasi, remember, nilagay natin yung continue before i-print si 3, supposedly. Ayan. So now, mag-proceed naman tayo sa arrays and strings. An array is a data structure which can store a fixed size collection of elements of the same data type. An array is used to store a collection of data, but it is often more useful to think of an array as a collection of variables of the same type. To put in simpler terms, collection siya ng variables of same type. So, example na agad para mas madaling maintindihan. So, yung array, ganito siya i-initialize sa pseudocode. So, kunyari, array x. So, the thing about arrays, finite lang yung niya, yung size niya. So, kailangan mo na siyang iset agad. Let's say, 5. Ayan. So, ganyan yung pag-code sa... Generally, ganyan yung pseudo-code or sa arrays. Ipapaloob mo yung size niya sa brackets. Tapos, i-initialize mo yung values niya gamit yung curly braces. So, for example, 1, 2, 3, 4, 5. Ayan. So, ayan yung array of integers siya. So, for example, if you print x na may index na, if you print yung array na may index na 1, so, ang mapiprint niyan ay yung value ni x index 1, which is 1. Ngayon, if, for example, you want to print x index 2 plus x index 3. So, since x index 2 is 2 and x index 3 is 3, so x index 2 plus x index 3 is 5. So, ang ipiprint nitong statement na to ay 5. Ngayon, kapag kunyari, naglagay ka naman ng statement na x index 4 is equal to 7. So, ang mangyayari naman dyan, ma-update or ma-revise yung value nung x na may index 4. So, from 4 na value, magiging 7 na yung value niya. So, when you print x index 4 minus array x index 5, ang magiging resulting value niyan, ang mapiprint na value ay 7 minus 5, 2. So, magiging 2. Strings. Strings are arrays of characters. This is commonly used to represent words, phrases, sentences in programming. So, as I've said earlier, yung character na data type ay nagre-represent lang ng isang character or ng isang letter. Pero kapag gumamit ka ng array of characters, also known as string, so dun ka na makakapag-create ng words, makakapag-create ng phrases, ng sentences sa programming. So, paano siya gumagana? So, for example, variable A. So, kapag string, yung gusto mong i-assign sa isang variable, ang kailangan mong gamitin sa halip na single quotation mark ay double quotation marks. So, kunyari, hello. Ayan. At I think it's noteworthy to tell din na minsan depende sa user, pwedeng kapag pseudocode lang naman, pwede mo lagyan ng size yung string sa pag-initialize. Ayan, katulad ng hello, pwede mong gawing 5. Or pwede rin namang hindi mo na i-indicate. So usually ginagamit lang yung pag-indicate ng size ng array sa integers, sa floats, ganyan. Pero kapag sa string, madalas hindi na nilalagyan.
So, ayan. Pero depende, pares naman maintindihan na string. So, yan. If for example, gusto mong i-print si print A index 2. So, ang mapiprint mo dyan ay si letter E. Since yun yung second character dun sa string. Ngayon, if naman for example, gusto mong i-print si just from 1 and if for example gusto mo namang i-print si string A from index 1 to index 4, so ang ilalabas naman yan ay hell. Ang mapiprint niyan ay hell. Tapos when you print A, buo siya, ang lalabas hello. Pwede mo rin palitan yung per character ng string. So normal inline assignment lang. So A, for example, A index 2, gusto mong gawing letter A. So since character lang siya, hindi siya string, so single quotation marks yung gagamitin natin. Kapag pinrint mo ulit si A, si string A, ang lalabas na dyan ay hello. Hello. Next, 2D arrays. So, two-dimensional array is an array within an array. It is an array of arrays. In this type of array, the position of a data element is referred to by two indices instead of one. So it represents a table with rows and columns of data. So usually ginagamit to sa matrix, or sa if you want to create a table sa programming. So ginagamit tong multidimensional array, particularly yung 2D array. And ang pag-initialize sa kanya ay sa pamamagitan ng paggamit ng two indices. So for example, array X, gusto mo siyang gawing 2D array. So ganyan, meron siyang dalawang indices. Tapos pag-initialize sa kanya, so ganun. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9. So when you print X index 1, index 2, for example, ang lalabas dyan ay 2. Since eto siya, yung 2. Ngayon, if you want to print X index 2 lang, so ang lalabas dyan ay si 4, si 5, at si 6. Ngayon, if you want to print X index 1, index 3, plus array X index 3, index 1. So, ito, 3 siya. Ito siya, si 3. So, ito naman, so, itong third subarray, tapos yung first element sa subarray na yun, 7. So, kapag pinrint mo yan, 10 ang lalabas. Kasi 3 plus 7. Ayun. So, basically, that's how multidimensional array, particularly 2D array, works. So, let's put everything that we've learned so far to a test. So, let's now
try to write algorithms or pseudocodes using the basic programming concepts that we just learned. Meron akong problems dito, like legit programming problems na kailangan nating isolve gamit ang pagko-code. Ayan. So, una, finding the GCF of two integers. So, paano ba muna hinahanap yung GCF ng two integers? So, di ba, kunyari, meron kang two numbers, 8 at 12. Di ba ang ginagawa natin dyan, decomposition method, if naalala niyo pa. So, mag-isip tayo ng pinakamaliit na number na kapag dinivide natin dun sa dalawa, parehas 0 yung remainder. So, since sa case natin na to, even number sila parehas, so pwedeng 2. 2 yung smallest number na pwede nating i-divide sa kanila parehas na 0 yung remainder. So, when we do that, 8 divided by 2 magiging 4. Ito magiging 6. Tapos, gawin lang natin hanggat walang nagiging prime number. So, parehas pa rin even, so 2 pa rin yung possible. So, 4 divided by 2 magiging 2. 6 divided by 2 magiging 3. So, we know na prime numbers na yung 2 at 3. So, yun yung indicator natin na dapat na tayo mag-stop. Yung mga naging sagot natin dito sa left side ng decomposition method, so ipagta-times natin sila yung product, yun yung magiging GCF, di ba? So, sa case na to, 4. So, yan yung famous method na ginagamit natin on paper para kunin yung GCF ng two integers. Ngayon, paano naman natin siya gagawin kapag isusulat natin siya gamit ang pseudocode? So, ayan. So, let's check this pseudocode. So, of course, kailangan natin mag-initialize ng integer variables na i-contain yung first number natin at yung second number natin. So, si A is equal to 8, B is equal to 12. Tapos, let's try to dissect this for loop. So, nag-initialize ng counter. Nag-start siya kay 1. So, let's set that aside muna. Tapos, yung conditions na dapat ma-meet para pumasok siya sa for loop ay dapat si I ay less than or equal to A at si I din dapat ay less than or equal kay B. So, bakit? Kasi, again, sa point na to, may isip na natin na kay I, kukunin yung value ni GCF kasi it is established na dapat si GCF ay less than dun sa dalawang numbers na kukuhanan mo ng GCF or equal lang dun sa mas maliit dun sa dalawang numbers na kukuhanan mo ng GCF. So, yung condition ay sinasabi niya na kay I natin kukunin yung GCF. Tapos kapag pumasok daw siya sa condition, nag-true to, pumasok siya dun sa for loop, at meron pang isang condition dito. So, sabi dun sa if condition, if yung remainder, kapag dinivide mo by I, si A ay 0, at so, ibig sabihin, kung si A ay divisible by I, kung si 8 ay divisible by I, at si 12, si B ay divisible by I din, then, yung GCF ay gawin mong si I. Kasi, yun so far yung magiging greatest common factor nung 8 at nung 12, nung A at nung B. So, tapos tsaka pala mag-I++. So, hanggang sa mag-continue siya na mag-continue, hanggang sa dumating yung point na
greater na si I, KA. So, kapag naging 9 na si counter I, so kapag dumating sa point na yon, tsaka magsa-stop yung for loop, tsaka niya i-print yung GCF. Pero bago niya i-print si GCF, you will notice na matatapos yung pagpasok sa if statement na to sa part na si I ay equal sa 4. Kasi wala nang value after ni 4 na magiging true itong statement na to. Wala nang value si I after ni 4 na divisible kay 8 at divisible kay 12. So, ang magiging last na value ni GCF ay 4. Therefore, kapag natapos na yung for loop at kapag pinrint na si GCF, kapag in-execute itong statement na to, ang mapiprint na value ng program ay 4. Ayan. So, consistent dun sa method natin on paper, the composition method natin on paper. So, yun. So, yung next example natin, at ito na yung last example ko sa inyo, na po pwede tayo pag-practicean na gawa ng pseudocode, ay yung pag-check if yung string ay isang palindrome. Okay, so ano nga ba yung palindrome? Yung palindrome ay words na kapag binaliktad mo, yung pagkakasulat sa kanya, ganun pa rin yung basa sa kanya. So, for example, level. Kapag binaliktad mo yan, so binasa mo siya na ang unang letter ay yung last letter, tapos yung second letter ay yung second to the last letter, and so on. Same pa rin yung word. Ayan. So, you will notice na, oo nga, same. So, kapag ganun, ang tawag doon, palindrome. Ano pa example niyan? Tenet. Okay. So, let's try to create yung pseudocode to check if a string is a palindrome or not. So, let's declare first a string variable s at let's assign yung word na level sa kanya. So, kaya kailangan natin ng dalawang counter ay yung isa gagamitin natin to check yung value dun sa index dun sa first part ng string. So, pwede natin siyang gawing equal dun sa first index na available. Tapos yung second counter ay equal dun sa last character ng string. Sa index ng last character ng string na pin-reset na natin na 5. Since level has only 5 words. While I is less than or equal to 5 divided by 2. Bakit ganyan? Para magbilang lang siya from yung first index hanggang dun sa gitnang index kung saan sila mag-meet nung second counter. So, eto na yun. Eto na yung para sa second counter. And j is greater than or equal kay 5 divided by 2. Ayun. So, ang gagawin, i-check mo lang if si string s na may index na I is equal to string s na may index na j. Ibig sabihin, yung counterpart nung umpisa ng string, yung counterpart niya dun sa end part ng string, if equal sila, then I is equal to I plus 1. So, hayaan mong mag-increment yung dalawang counters mo. Si j is equal to j minus 1 since dapat pabawas siya. Magtatagpo sila ni I sa gitna. So, kapag mangyaring hindi sila equal, else print
not a palindrome. So yan, if natapos na yung while loop at nakarating either si I or si J, pero pwedeng si I or si first counter na lang yung i-check mo, yung counter na lang dun sa first segment nung string, ay nakarating sa gitna ni 5 or sa 5 divided by 2, ibig sabihin, umabot sila ni J sa huli at natapos nila yung while loop. Ibig sabihin, palindrome siya. So, papasok siya dito sa statement na to na magpiprint na palindrome, na mag-indicate na palindrome yung string S natin. Ayun. So, same din yan kapag kunyari, si string S natin ay gawin nating radar na palindrome din. Pero kapag kunyari, naging hello na siya, so, dito palindrome, sa unang pag-test pa lang, if string index 1 is equal to string index 5, H is equal to O, hindi na agad. So, mapupunta na agad siya dito sa else. Print not, ang i-print niya na agad ay not a palindrome. Tapos, hindi siya papasok dito kasi hindi naman nakaabot si I at si J sa 5 divided by 2. Kaya, ang magiging output lang natin ay not a palindrome. So, that's how we create the pseudocode if we want to check if a string is a palindrome or not. So that's it. Sana by now you were able to understand data types, variables, programming operations, conditionals, loops, arrays, strings, at sana kahit pa paano ay natutunan na nating makapag-create ng pseudocode para sa simple programs na kayang isolve through programming. So yun, para sa ating next lesson, mag-dive deeper naman tayo sa iba pang advanced programming concepts. And hoping to see you sa next lesson natin. Ayan. Again, this has been Lloyd, and till the next one. Thank you very much for watching this video lecture made by Wisdom Academy PH. If you want to join our mission of providing high-quality educational videos for all Filipinos free of charge, then please consider supporting Wisdom Academy PH by contributing or donating to the following accounts. Kung interesado naman kayo maging parte ng aming organisasyon bilang isang volunteer educator upang makapagbahagi at makapagturo sa mga taong nangangailangan, then please proceed to this link. If you like this video, then please hit the thumbs up. And if you want more educational videos like this, then please subscribe to Wisdom Academy PH and hit the notification bell for more updates. Watch and learn. God bless, and see you on the next one.